nasa Lempoyang Gate pa kami. And ayun, kisa background ko, kita nyo naman. So yung number namin, 587. Currently, ang number is 411. So yung mga numbers na yun, yun yung mga next in line para magpa-picture doon. Yeah, hintay lang kami. Time check, 4:30 PM na. And nasa 435 pa lang yung pila. Time check, 5:19 PM. 480 pa lang. Time check. Wait. Eto na nga tipiters. For today's vlog, we will do the East Valley Tour. Eto ang mga stops natin for today. Ang first stop is Tagalalang Rice Terraces. Pero dahil nabisita na namin yun sa aming previous tour, kaya in-skip na lang namin. And mas nagtagal na lang kami sa ibang sites. Tapos ang isusunod namin ang Tukad Chepong Waterfall. Isang magandang talon sa part na to ng Bali. And then for lunch, dito kami dinala sa Lereng Agong Restaurant. Tapos ang isusunod namin ang Tirtaganga, another second pool site dito sa Bali. And our last stop is Lempoyang Gate or Gate of Heaven. Ang scenic ng gate na to kasi kita sa likod ang Mount Agong na perfectly aligned sa gate. By the way, we booked this tour on Klook. Ang pangalan ng tour na to is Ubud Highlights and Lempoyang Gate of Heaven Sunset Private Tour. Hiningal ako dun ah. This is a whole day tour. May kasama ng driver/tour guide ang tour na to. We book for group of 2 to 5 packs. This costs around 3,100 pesos per person. Kasama na sa price yung entrance fees. Pero mas makakamura pa kayo if more than 5 kayo sa group. If gusto nyo rin i-book to sa Klook, use our promo code ThePoorTraveler for up to 280 pesos discount. Check nyo rin ang description and pin comment for updated promo codes just in case may mas bonggang discount codes na kami. Nagpapalit kasi ang mga codes every year. So, eto na. Ipapakita namin sa inyo ang bawat stop and sasabihin din namin kung worth it ba siya, kung dapat i-keep sa itinerary or rethink it kung hindi namin siya ma-recommend. Pero tandaan, personal take ko to ha. Kung may iba kayong take, okay lang yun. Good morning, poor travelers. So ito na, start na ng tour namin. Di ba everyday nagtutour? First stop namin nasa Goraja kami. Surprise! Alam ko sinabi ko kanina na Tukad Chepong Waterfall kami pupunta. Yun din ang akala namin. Pero for some reason, hindi ko alam kung sarado siya that time or masyado lang maraming tao. Pero kinonvince kami ni Kuya Guide na mag-visit na lang sa Goraja Waterfall. Okay lang din naman. Ito yung magandang waterfall na may pa-special effects yung araw. So yung sun rays, nakikita niyo siya sa mga ganitong time. So yun, picture kami doon. Ang ganda nung pa-special effects. Hindi na kailangan i-photoshop. Medyo nagtagal kami dito kasi ganda. Isa lang naman yung masabi ko sa Bali, very Instagrammable yung place. Kasi nature, beach, temples, nandito na. Tapos nasa isang island lang. And pwede mo siyang i-tour. Ang dami pang pwedeng puntahan. Kami nga niyo, parang everyday nagtutour. Yung entire duration ng stay namin dito na 7 days. Yung 6 days doon, tour lang halos. Pero ang dami pa namin hindi na-explore. So ang dami pang pwedeng gawin. Kaya for sure babalik kami dito. Pero baka by this time na mapanood nyo yung video na to, back to Tukad Chepong Waterfall. Na similar din yung effect, pero mas grand ang waterfall doon. If pupunta kayo dito, yung expectation is may mga parts na malalaking steps. Pero konting mga sections lang yun. Like ito, umakit ako. Pero may mga railings naman. Konting effort. Pero if may kasama kayong seniors, yun. Medyo mahirapan sila dito. Pero doon sa mga nakasabay namin kanina, parang okay naman sila eh. Kinaya naman nila.
Next stop namin is lunch. Tara, sa next stop natin. Similar sa Second Valley vlog namin, hindi kami ang pumili ng restaurant na to. Dito kami dinala ng tour guide namin by default. Dahil sa kagustuhan namin makover ang default stops sa tour na to, nag-G na lang kami. Pero tandaan na flexible ang itinerary ha. So kung ayaw mo ng buffet, pwede mong sabihin sa guide na baka pwede sa iba na lang. We're not sure about if ang system ba nila dito ay parang sa atin na may libreng meal or commission ng guide sa lunch stop. Pero if in case na papalitan nyo yung lunch stop, consider na i-treat nyo na lang ang guide and isabay nyo siya sa lunch. As is the case with most buffets, it doesn't represent the Balinese cuisine well. If hindi mo bet ang buffet Balinese food, may option ka to order a la carte na nasa menu nila. Pero mas makakamura ka if you stick to a humble warung na lang siguro. Pero ang panlaban kasi ng restaurant na to is yung view nila. Maganda talaga and may option ka to try yung ibang activities nila dito like yung giant swings and other IG photo spots nila. Hindi ko lang sure if may bayad or libre. So kakatapos na namin mag-lunch dito sa Lereng Agong. 150,000 rupiah per person. Buffet lunch to. Tapos wala pa doon yung tax na kailangan yung bayaran. So yun, yung tax namin nasa 70,000 rupiah. Buffet siya kaya medyo mahal. Pero kung on a budget ka, you may rethink it and hanap ka na lang ng mas murang warung or eatery. So tara, punta tayo sa ating next stop. Nandito na kami ngayon sa aming third stop, Tirtha Ganga. Sa mga pools dito, similar dun sa Tirtha Empol, pinunta namin. Pero, konti lang yung puno, so mainit. Kaya 2:30 PM pa lang ngayon dito. Sobrang tirik ng araw. Sakit sa balat, tsaka sa mata. So, pahinga muna, hindi lang po yung gate na. Yung mga kang maganda naman dito. So, if pupuntahan nyo to, dapat maaga. Kasi sobrang init talaga. Tapos, ang worry lang namin sa Lumpuyang Gate is baka masyado kami maaga or dahil sunset, sobrang haba ng pila and hindi namin abutan yung sunset na nakapagpa-picture kami doon sa gate mismo. Malaman mamaya. Dati itong Royal Palace and pinangalan ang place na to after na Sacred River Ganges sa India. Dito na kami sa Lumpuyang. Pero para makapunta dun sa gate mismo, dun sa Lumpuyang gate mismo, kailangan namin sumakay ng shuttle pa akyat. So ay naghihintay na lang kami ng mga iba namin kasama kasi kailangan nilang punuin yata ito. Bida-bida kami. Kaming dalawa pa lang yun nandito sa shuttle.
Waiting game ulit. Nasa Lempoyang Gate na kami and ayun, kisa background ko, kita nyo naman. So yung number namin, 587. Currently, ang number is 411. So yung mga numbers na yun, yun yung mga next in line para magpa-picture doon. So 587, 150 plus pa kami. So magtatagal pa kami dito. Hinihintay lang namin. Yun, sarado yung temple sa likod ko dahil nga sa celebration bukas. Hindi pwedeng daanan yung gate ng park para doon sa celebration. So, hindi na namin aakitin to. Yeah, hintay lang kami. Time check, 4:30 PM na. Nasa 435 pa lang yung pila. Time check, 5:19 PM. 480 pa lang. Time check, 6 o'clock PM. So may 5 minutes lang kami to do the whole shoot. Magkasama kami and individual shots. So saktong 6 PM natapos kami and ayan, 2.5 hours pa. Oh, 2.5 hours kaming nandito for a 5-minute na photos, which is okay naman kasi maganda talaga yung gate. Akala namin maaga pa kami, but no, dumating kami ng 3:20 PM. Hindi namin in-expect na aabutin ng almost 3 hours bago matawag yung number namin for our turn sa pa-picture. Ang tip namin guys, mas agahan nyo pa dito. Nung turn na namin na kami mapicturan, alas 6 na ng gabi. Ayun na nga, hindi nakita ang Mount Agong sa background kasi cloudy na and padilim na din. Compared sa mga nauna sa amin na kahit tirik ang araw, kita pa rin ang Mount Agong and kahit papaano clear ang langit. Pabalik na kami ng Seminyak sa aming hotel. Lalakad kami. Overall, nagustuhan namin ang tour na to. Ang regret lang namin is dapat nagpunta kami ng mas maaga sa Lempoyang Gate. Medyo malalayo nga lang ang stops pero okay lang yun kasi ibig sabihin more time para matulog kami sa sasakyan. Also, ang bait and all smiles din ang driver namin. Tapos maingat pa siya sa pagmamaneho. Kaya for us, this tour is worth it. By the way, we stayed at 2 hotels, isa sa Seminyak na malapit sa beach and isa sa Ubud, para matry namin ang parehong areas. Sa Seminyak, sa Gramas Plus Hotel kami nagstay. You can get a room here for as low as 1,800 pesos or 900 pesos per person. Mas mataas ng slight kapag peak days. Cozy yung room pero malinis and ang ganda ng location. Malalakad ang beach and malapit sa mga convenience stores and restaurants. Dahil tipid-tipid kami sa Seminyak, sa Ubud naman, mas pang nakaluwag-luwag ang trinay namin. Just in case mas bet nyo ang mas romantic and mas may peace and quiet, dito naman kami sa Ari Cottages nagstay. The cheapest room here can go as low as 2,500 pesos per night or 1,250 pesos per person. Not bad, lalo na kasi maganda talaga. Within the town center pa rin ng Ubud pero secluded ang vibe. Pero kapag peak season, pwedeng umabot sa 4,500 pesos pataas per room. Ilalagay namin ang link sa description and pinned comment.
If na-enjoy nyo ang video na to, please don't forget to subscribe to our YouTube channel by clicking the subscribe button and hitting the bell icon for instant notifications para sa aming mga future uploads. You can also follow us on Instagram, X, and TikTok. Just search at The Poor Traveler single L. We also have a podcast. Follow The Poor Traveler Podcast on Spotify and Apple Podcasts. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it!